Dalawa to guys, oh, magit yung isa oh. Ay! Oy, oy, oy! Kit, di na isalin. Swerte guys. Naka-video ito, i-comton. Uy! Hawakan mic kit ah! What's up mga hunter, bali lobat tayo ng GoPro. Magtatrap tayo ng bukatot. Ito. Sama ko, Hunter Kulot, Hunter Paul, Hunter Jackie, Hunter Francis. Ito ang Lilocano Hunter mga hunter. Game! Cellphone yung gagamitin natin mga hunter. Pasensya na akong magalaw. Ito tayo magtatrap mga ka-hunters. Ano? Lagi oh! Ito mga hunter, kagagaling namin sa dagat. Para may pandawin tayo ulit mamaya mga hunter. Kayo! Aginta! Nick! Ito yung bukatot ni Hunter Kevin. Ay han? Sa Bali? Kimbagi atoy? Mark Anthony! Mark Anthony. Moscow! Ni Kevin! Iniram ni Mark Anthony! Ganito lang tayo mga hunter, stay lang tayo kasi kapag sumali ako na nagbibideo, magalaw. Kasi yung video natin cellphone mga hunter, bali kasi siya. Lobat na lobat mga hunter, di ko mabirukan yung di ko mahanap yung charger ko. Ganito yung trap ng bukatot mga hunter. Tapos lalagyan dyan ng mga harang. Kasi mga hunter kasi yung mga magsasaka natin nagpakawalan ng tubig, kaya ito may tubig na. Dati ito mga hunter tuyot to, walang tubig. Kahit patak ng tubig wala, kasi tagtuyot mga hunter. Ngayon nagpakawala na ng tubig yung mga magsasaka doon sa taas, yung tubig bumababa. Yung isda naman mga hunter nagpapaganto yan, sumasama sa daloy ng tubig kumbaga. Sipag ng mga ka-hunters natin dyan, oh. Iisa kasi ang battery ng ating GoPro mga ka-hunter, kaya hindi kaya ng dalawang vlog nun. China-charge kapag tapos na isang vlog. Tapos na sila mag-trap. Papandawin natin mamayang hapon. kapag tapos na tayong kumain natin. Ito, kapag tapos na tayo kumain, baka lalaki yung tubig mga hunter. Stay tuned kayo dyan mga hunter. Hunter, katatapos lang natin kumain at sabi ni Uncle, may huli na daw yung trap natin. Ito yung nakakita. Papandawin na natin. Si Uncle. Kalakay! Malaki? Oh!
Mahigit 4 na kilo ata. Tignan mo ba? Oh, andun na. Kalakay. Pandawin natin mga hunter. Kina, kunin nyo na. Baka makawala to. Malaki ba? Ay, ayun o. Laki. Nagpapakita ng mga hunter o. No. Ang laking palos. Hey! Chaba! Chaba! Dalawang malalaki guys. Ay, dalawa nga. Dalawa. Huli balbon. Dalawa. Ay, mga hunter o. Ang laki. Dalawa. Ang dami nating ano, tagot. Sila kasi nakakita na ano, na may laman. Baka wala pa dito. Kaya tinawag kami. Ang laki-laki. May share ako dyan ha. May share daw siya dahil siya daw nakakita mga hunter. Karga ang dano. Ito pala yan. Huh? Ay, sudah dua. Oh, ang dalawa. Magkulit ka. Ang kulit ka kala din. Ay! Ang laki! Hihi! Eda tayo ah. Wow. Asawa. Mag-asawa yung mundo kita. Ang daming ano, oh, nanonood oh. Ngayon lang kasi nagkaganta naman mga hunter, malaki. May mesa? Nandawa na hunter. Okay, let's go mga kanter. Uwi na tayo. Nice, ang laki oh. Grabe ito. Grabe. Oh. Woohoo! Oh. Ngayon lang ulit nakahuli ng ganitong kalalaki mga hunter. Palos, burik. Ang swerte naman. May tilapia pa oh. Oh. Burasi eh. Oh, hoy, ang swerte. Malaki. Huli guys. Abay tayo wata yung talot mo. Picture ba? Picture naman. Video na ata. Picture on video. Video. Pang May Day. Jump King ka na. King ka na. Pang May Day. Picture? Kat mo ton. Ay! Dito may set to. Pero Victor, pa ka na. Ha? Dalawa to guys. So, magit kong isa oh. Ay! So, magit kong isa oh. Kit, di na isalin. Swerte guys. Naka-video ito, i-com ton. Uy! Hawakan mic kit ah. Medyo mata ni. Nakakargaram. Grabe ito! Grabe ito! Laki ng huli mga hunter. Ay, dalawa. May tilapia pa, buhay pa yung tilapia oh. Nabalad na kita Ito. Ay, si kami. Ngam. Hunter, hindi daw natin kakainin yung palos, sabi ni tatay. Niya daw. Siya daw kakain. Kami nagpagod, iba kakain. Oh. Laki oh. Grabing palos oh. Mga hunter picture daw.